Good. Hello mga paps. Ngayon, mag-unbox tayo ng dashcam. Okay. So, nabili ko to siya sa online shopping. And kung makikita nyo, yan. Ito yung ating dashcam. Well, maganda yung packaging niya. Made in China. Okay. And ito na yung ating medyo na-UP ng konti yung sa GPS, pero okay lang. Ano lang naman to, wala namang import, hindi naman babasagin yung loob nito. Okay, so yun yung GPS, and ito yung pinaka dashcam. Oops, meron pa pala yung memory card. Well, kasama kasi ito sa package, pero soon, palitan din natin to. Okay, so ito yung memory card. Bali, 32 gig. Siguro mga, I think kung mga 720p ang setting natin, siguro mga 6 hours. Pero kung 180, possible mga 4 hours lang to, yung recording. Depende sa bitrate, tsaka dun sa laki nung memory card. Then ito yung pinaka main dashcam. Okay, so 70 mi, okay, Pro. Okay, 70 mi Smart Dashcam Pro. Yan. So ito na yun. Ang price niya sa online na nabili namin is 3,348. Okay, galing China. So, isang package siya. Okay. Itong dashcam. Yung kanyang GPS. And yung memory card. Okay. So, yan. Okay. So, siguro, tingnan muna natin yung GPS. Okay. So, hindi tayong babasa. Pilipino tayo. Bukas lang kagad. Ito yung GPS module ng 70 mi. Okay. So, ganyan lang yung packaging niya. Ito lang yun. Bali, ito yung para magkaroon siya nung ma-check yung if ever na pag magkakaroon ng collision, nag-i-info siya. So, inilalagay siya dito. Okay, pero optional to, hindi to required, pero bibili ka na, kaya ka nga bumili nito kasi gusto mo ikabit ito. Okay, so yun. So talingin natin yung ganyang panlagay sa windshield. Okay, para dumikit. Okay, ano card? Ayan. Okay, dito tayo sa main event. 70 mi. Okay. Siguro yun, pag bibili kayo ng dashcam, ang number one ninyong dapat malaman yung regarding doon sa linaw niya sa pagkuha. So yun yung actually yun yung binabayaran sa dashcam, yung linaw. Okay, especially during the night. Dapat malinaw siya kumuha. Okay, ito na. So natin siya. Okay. Packaging is nice. So tanggalin natin. Okay. Ito na yung main dashcam. So I think adjustable to. Naiikot. Yung naiikot nga. Okay. Nata-twist para sa tamang angulo. Okay. Dito kinakabit yung module, yung GPS kanina. Siguro mamaya-maya. Okay, ito yung mga pindutan. Well, solid yung mga pindutan. Yung plastic, solid din. So, wala naman akong makukomplain sa pagka-plastic niya. Probably ito yung mic. Okay, ito yung lagayan ng memory card. At saka yung charger. Okay. So, ito natin. Ano ba bang meron dito? Ito yung
pagkabit ulit sa windshield. Yung parang sticker yan. Okay. Then, cable. Uy. In fairness, mahaba yung cable niya. So, I think hindi tayo bibili ng 3 meters. So, okay na to. Sapat na to para sa kotse. Okay. So, nakikita nyo. I think sapat na to. Later on, sa next video ko, tuturuan ko yung paano mag-install ng ganito sa kotse. Okay? Ng cable. Paano yung cable na nakatago. And next is ano to? Sa kaya to? And ito yung charger. So that's nice. Dalawa yung outlet. Okay. So dito tayo kakapit yung 70 may dito sa kulay pula. Then ito siguro probably you can charge cellphone. Okay. So nice din yung quality. Okay. Ito hindi natin alam para saan kaya to. Okay. Then meron din siya isa pang module. Okay. Pag wala ka ng GPS, ito yung gagamitin mo. Okay. So ito yung i-attach mo sa likod. Okay. So ito na yung mga nakuha natin dun sa set. Okay. Okay. Ito na yung worth 3,348. Ito yung makukuha ninyo. Okay. So pinaka main dashcam. Ito yung GPS module. Yung charger niya. Yung cable. Tsaka yung pandikit sa windshield. Then ito na yung memory card. Hindi ko sure kung okay talaga itong memory card na to. Pero guys, reminders lang, hindi ganito talaga ang pan-dashcam. Like sa Scandis, meron sila nung high endurance o yung extreme pro. Yun yung recommended ko. Well, pag nasira to, tsaka na lang natin papalitan. So gamitin na lang muna natin for the meantime. Okay. So before we start siguro, well, ito sa kotse natin ito masusubukan. Okay. Try muna natin kapit using cellphone charger na lang muna. Okay. So wait lang guys. Okay, ito na. So lagyan muna natin siya ng power before natin lagyan yung memory card. Oops. Button, press and hold for 15 seconds to reset. Okay, power button. Ayan, basahin nyo. Power button, press and hold for reset. Okay, press down natin. Nangyari. Wala. Press na ulit. Okay, nagbukas. And button. Okay. Yun, tumutunog. Solid yung press. Maganda yung press nung ating yung mukhang solid naman. Okay. So, tanggalin daw natin to. Yun. Ito yung film. Okay. Okay. Press, hold. Oh, mamatay lang naman. Hindi touchscreen na. Time reset. Please calibrate by
connecting to your mobile phone. Please insert SD card. Please insert SD card. Okay, di siya nagpa-function pa hanggat walang memory card. Okay, so later on, kabit natin yung memory card. Pero at least na-i-open natin. Okay, so off muna natin siya. Okay. Hanggang natin. Okay, dito ito gupitin. Okay. So, kabitan naman natin to. Paano ba ito? Hindi pumasok, kabila. Okay, press. Yun. Yun na. Kabit na. Tapos na. Kabit na rin natin itong GPS module para isang open tayo. So, pagkakabit nito, I think ito from galing sa baba. Okay, then click snap. Yun. Okay, I think ano to, parang squeegee. Okay, so wala naman talaga siyang use. Squeegee siya. Later on siguro dito natin siya gagamitin sa pangkabit sa ating windshield. Okay, try natin power on. So yung ano niya is micro, yung charger niya. Okay, Time reset. Please calibrate by connecting to your mobile phone. Okay, pinormat niya automatic. Okay, kung mag-ano kayo ng dashcam, mas maganda Start recording emergency video. So yun na guys, ito na yung unboxing. Later on siguro natin regarding sa mga settings naman. So pag-aralan ko na lang muna. Well, good naman yung quality ng video niya. So yun na. Okay, good. So press like kung nagustuhan niyo yung video, and subscribe kayo para ma-notify kayo dun sa actual video recording. Siguro try natin magkaroon din ng comparison. Meron akong dashcam 4000. Medyo matagal na yon, okay? Pero solid na dashcam yon. So ngayon ito yung ating nire-review ngayon. Itong 70 my smart dashcam. Thank you and subscribe to my channel, Kuya Shane. So yun, para at least ma-notify kayo dun sa susunod ko pang video.